Good morning mga kabisaya. Galing tayo kagabi sa dagat at ano tayo ng mamana o nanulo ang tawag sa amin nun dito. At ito yung aking mga huli. Pangulam ngayon sa trabaho. Linisin ko lang to tapos lutuin. Pag nandito sa tabing dagat mga idol, mga diskarte lang to pag walang ulam. Kasi naubos na yung pera natin sa pinagawa nating bahay. Pangalaw natin sa Pag-ibig. Kaya may huli akong mga lambay. Tapos ano yung danggit. At saka salmonitis. Linisin lang natin ito mga idol. Saka lutuin. Ito pambaon natin ito sa trabaho. Diskarte tayo kagabi para may pambaon. So, malaki-laki itong lambay. Linisin ko lang itong mga idol. Tapos, lutuin natin. Lumindol pala kayo ng umaga mga idol. Saan kaya yung sentro ng lindol? Lindol ito sa amin sa Davao Oriental. So mga ka-idol, balikan ko lang tayo mamaya pag naluto na to. So mga idol, mga kabisaya, tapos na natin malinis ang ating mga nahuling isda kagabi. Ito sa ay tinatawag sa aming tiki-tiki. Tapos ito ay danggit. Meron tayong siyam na danggit. Yan. Tapos ito may salmonitis. Yan, marami-rami yung salmonitis natin. Saka ito lambay. Kahuli yung kain ng lambay. Ito yung lulutuin natin. At salamat nga pala kay Uncle Derek. Binigyan kami ng bangos nung isang gabi. Nung nanulo din kami. Nung nangilaw sa gabi. Yan. Ito yung baon natin ngayon. Lulutuin ko lang ito mga kabisaya. Hello mga kabisaya. Tanghali na. Oras na ng tanghalian. Kaya kakain na tayo. At ito na yung baon ko. Yung nahuli natin kagabi na mga lamang dagat, yung isda at saka lambay. Saka ito yung kanin. At nandito ako sa stock room. Stock room namin to mga kabisaya. Dito ako nagpapahinga pag tanghali. Kaya kain muna tayo tapos pahinga. Wala akong utility dito mga kabisaya. At kung gusto nyong panoorin ng aking video, mga paglilinis dito sa aking pinatrabahoan, ay meron akong mga video dyan, dito sa aking channel. Kaya puntahan nyo lang at panoorin nyo mga kabisaya. Para malaman nyo kung ano yung aking mga trabaho bilang isang utility. Thank you.